Rain, rain, more rain. Rain, rain, more rain. To wash out all the dust, the dirt, and the virus. Rain, rain, go rain. Rain, rain, more rain. Wow. Ayan. Ayan, lakas ng ulan. Oops. It's raining in Pafos, Cyprus. Very good, very good. Para i-wash out niya lahat yung mga virus. Lahat. Yung mga dust, lahat. Ayan, sana umulan din kahit isang araw sa mga ibang bansa para malinisan lahat ang mga sakit. This is a very good sign for me. Yung ganito, uulan siya. Hindi naman yung araw-araw na ulan, but at least yung uulan siya maghapon at ganito siya kalakas. Maganda. Para malinis lahat. Okay. Ganito ang lakas ng ulan. Oops, pasok dito sa kwarto.